ang ganda yan. Ganda lagi. Ito. Ayan nga. Suot ko na rin. Pero bigyan mo rin ako ng yung ganon. Bigyan mo rin ako ng case niya para... Kaya. Sabi siya, gusto mo yung kung wala na. 100 no? 176, 100. 90 na lang. Yan, gwapo. Ano, dako. Ang gaganda. Okay. Ganda ng malaki oh. Laki nung ano. Ay, ang ganda yan. Ganda lagi. Ito. Ayan nga. Pang babae mo. Ganda. Ganda. Yung sa'yo oh. Wow. Ilang gramo yung andon? Kani? Ay, di mo okay ba kung pila ka gramo ka na? Per item naman sir. Ha? Per item. Pwedeng timbangin? Hindi rin. Di rin? Hindi pwede? Per item. Siya, ayam roll niya rin ah. Nandito, no? Dito man tingali. Wow, gelato Filipino. Meron na yan, gelato Filipino. Na mo 100 grams na bracelet na ano? 100 grams? Oo. 100 grams na bracelet eh. 100 grams, wala 100 grams na bracelet man. Ha? Bracelet wala? Kailangan pinakabugat niya dito. Pinakabugat na to eh. Japan. Ha? Japan. Ha? Japan. Isa man? Japan. Pila ka gramo ka na tayo? Ay, siya. Sobra lang. Gani. Pila ka gramo ha? Japan is 40 grams. 49.9. 50 grams ha? 49.9. Naman ko yung ana? Na ko yung ana. Gusto ko 100 grams unta? Na ko yung ana, diri sa ako. 49 grams. Sensya na, mahiligog. Na ako, diri yung ana. Mahiligog na ko, balki. Para mutuo ka. Ha? Nita siya, 200 grams. Gani, 100 grams. Di, 100 lang. 100. Na ako, diri oh. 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 Parehas kita. Lagi, Japan din lagi. Same kasi. Yes, wala man ni 100 grams. Pintara. Sige, salamat eh. Comment này đó. Dạ mấy.
ATM lawyer sa ano dito? Ay, nandiyan? Pikas? I don't know. Mau na. Oh, ang ganda naman ito. Ang ganda yan, no? Ha? Ang ganda niya, no? Wow. Wow, mama mia, magkano yan? Ganda, no? Ang ganda. Wow. Very beautiful. $1.640. No. 1.640 yan. Ha? Hindi pa to, my God. 1.6 million yun. No. Saan ba to? Yan, oh. 14K raman ha? Hmm? Mura man. 14K na? Sama ni half price pa ni? O mauna ng presyo? Half? Half, Half daw. half pa? Ayan? Kung cash? Kanang porselas dia? 14K ra na? Kanang 14K. Sige, on yan. Sige, on yan. Busy man din. Wait lang. Busy. For your turn, okay? Nangutahan na lang ko. Ikaw naman. Grabe ka naman po doon. Ay, garcher po din. Anong 14K lagi na? 14K lagi? Hindi ka talaga diamond ya? Teka. May ilis. Ha? Oo, lagi. Ganda yan kung maganda presyo. Mag-price eh. Oo, lagi. Diamond yan, no? Kani. Oh, diamond lagi niya. Ay, ito na yung galing Hong Kong yata. Ang ina yata, kawag yan. Doon tayo banda rin. Hindi ka? Ano yung magagagmay, no? Ayan, no? Palito na ito. Ang ganda nitong ano. Baget. Kay budget kag bag-ubag di, bag-ubag jud no. Dami mga ganda. Kani oh, gwapo ninyo. Simple lang kayo. Isang ano na. Ito po no? Ganda. Nakasilaw. Naiil. Kusog na ilaman nila kan. Kaya play ni mo may. Pero kung daghan na pud kay kag play mamangita lang pud kag bato-bato. Dagan, mga diamond ang mamalit sa million. Kanya, Murag dito na malinaw sa pag sisay. tan-aw ba? Mm. Naibato. Naging silit-silit na. Ganda din yan ha. Mano sa mata bitaw? No? Balik na kag tulog. Ganda lagi. Grabe ito silang nila. So yan ang makapaano ba siya sa bato? Kuhaan ng 15 na. Iya, kung palitan din. Kuhaan na ito na pagkapin. Original lagi. O cash, pag-cash, baka Kung palitan sila. kabon baka in Bisa 50%. Oh, di wa man sila grams, ma'am. Original, wa man sila grams. Per piece na sila. Pag-cash. Bisan pag 70% pa na ilang. Kami kay di man miingon na makaibaw mo Fixed yun, no? mo. Imagine Unless kung 30% discount pero kung 50 ra gyud 50 di nawa na mi kasuway 55 or 60. sila tataman. Kung suki na ba ka ma'am, email kay ko Lagi, jud ka. email bitaw, puro email. Ang upat ako, tulog ka order sa to, puro Diamond nila na. Yes sir. Kaning dako pwede makita? tama. Email Pwede? Ayala. Pwede makita ito? Tanang doon. Email Ayala. Suki og email man kay ba na jud Kana, na. kana. Wala jud na man. Ha? July, magdura mo na palit. Ha? Naman sukod. Wagi lain. Gamay sukod? Okay, So, ganyan. ano? Basta Ah, tama-tama. sayangan ko. Unsa man din eh. Sige. Pinakadako na jud ng 50, sale Pero na jud na. 40. Pero di man malubos. Nakay pang silip no? Ay nakaka na. Oh my god. Lagi na. Puro old rose na niya. Upat na na old rose. Amo na ka. Kay color niya. Kasi yan utong man sa. Gaan man. Kaya lang eh. Palit sa kay color sa kuan man din.
Pila ka karat to na sa gitna nito? Check ko pa. Ay. 1.55 carats. $14K. Half price pa ni? Just 35. Ha? Just 35. Last 35. Pila na na? Hindi 50? Lily. Madali di parehas. Selected ay. Ang ganda ng mga ano nila oh. Saan na yan ba to? Natural? Diamond. Labron. Ha? Lab brown. Ha? Lab brown. Lab grown diamond na? Ay, banto barato. Akala mo nakajakpat ka no? Akala ko natural diamond. Lab grown diamond din. Eh? Kaning dako dia. Kaning dako dia unsa man na diamond na? Labron gapon sir. Oh sige, may makita. Ilang ano yan? Lab grown diamond man jay karon? 306. Lab grown diamond. Ring Asa may diamond. natural dire? Wala? 48. Mga labron siya rin. Lab brown tanan. Lab grown na ngayon kasi mas barato na lab grown kasi diamond na ano. Lab grown diamond. Oo, lagi na lab grown oh. May nakabutang lab sa gilid niya lab grown. LB. Hindi lab grown na nakalagay yun. Yung gisulat yan. Oh, napasira number oh. Oh. Ay, iba, LG pala, hindi LB. Oh, lab grown. Pero ito gisulat gud lab grown na nakabutang. Ah, Oh. Daya mo mong gyapon na kahit na sa laboratorio lang pinanganak to. Oo. Oh. Dayam. Daya mo mong gyapon sa laboratorio naghihimo. pero dili siya. Pero black kani diamond, dili half siya. price na ni. Di, 30. 35 gyapon. Oh, 35. Tipila na ni 300. Pila ka karat? 306. Ang center price, Hmm? 2.21 ah. Yung nasa gitna sa tunga 2 para 2.21. 21. Pero pa dili siya ron pa yan. 199. 2.21 ang gitna, ani? Solo? Ah, Dako rin ah. 199. 199. Mabay, wala yung 199? Grabe na po eh. Oh, ganda no? Ganda. Mangingi sila. Lagi, bihira lang ang ano nila. Kaning usa dito lab grown diamond ka ng panglaki? Lab grown tanan ka? Dili, display din yung size. Tanan-tanan. Ika nang na dia. Oy, natural. Ay. Kani ta. Kani isa. Ano kay gano? Kana. Ah, okay. Kana oh, kana. Di ba yung white, ganyan ang style? Yan na pero mas dako ang mas dako ang bato nito. Blue sapphire ni siya? Dili. Colored lang. Synthetic lang. Kakapeke. May bubbles man ang ano, ang bato. Nasa man ni 1 karat ni? Dili kaabot no. 65 lang di ay. Sabi na 1 karat ay 1 karat na. Wala. No, may 1 karat na buo. Wala. 1 karat. Cheese na. Hmm? Wala for cheese na. Wala 1 karat din na ano. Wala. Wala 1 karat din. Wala. Kani, dili 1 karat na? Dako. Ha? Gamay raman. Hmm? Gamay ra. Gamay ra na? Ano yung baget diri? Nahurot na di ayan ka. Saan? Baget. Oh, kana. Gusto mong tignan? Kani, dili 1 karat din na? Dili 1 karat? Pagkamay. Ay, oh, gamay na yan. Nag-brown na gadi ay solo. Mas barato manggod. 90 ni, 90. Kapag ito, 95 itong akin eh. 95 ito. Magkalapit sila, 90 yan.
90 lang. Di mo, wapa mo 1 karat, no? 126 ang presyo. 14K din. Kana, mas dako na, no? Hindi, gusto ko. Mas dako yung bato nito? 70 rin. Kani ka na? Oh. Murag mas... Mas dako kay naa dito sa ulaw. Ayan. Oh. Kani ang kinadakuan? Wala siya. Iya. 90. Siya, nangita ko. Dako na naman na dako karon. Kanang bakit diya, day? Tanong... Pila man na? Ay, 120 pala yan. 120. Kani, 123. Kani, napay discount din, ah. 50. That's 35. 35 din. Ano tanan man ang Lab grown, tuwan yapon? na Lumiere 50 man lagi. Mga plain siya, depende man ma'am. May ang discount. Kato, 50 mo to. Kaya, 50 na? 50 na? Hindi pila na lang ka na? 50% to. 63. 63,000? 126. 63, 126 man. 50 ano man? 50... 63 lang yan oh. Lab grown man eh. Ang ganda oh. Lab grown ba eh? Dili. Ay. Kana, tanaman natin ulit yan. Ang barato man din. Dili nila. Ito mo natural. Dili Kana, nila. 50? Dili. Nay carbon ka nakita ko. Nay carbon nakita. So akong pilihan deron nga diamond, di na ko pili clear. Gusto ko na ay carbon kay natural. Dili. Ikaw naman. No? So na kaya atong gipangita kay clear. Naman, ano sa tunga, God? May crack sa gitna. Okay lang? Ay, Nay nga na ba? ay, Natural. tipak. Murag na, nga na, pak. Nga na, ano? Mahal gyapon. Mahal, 50% ba? Ay, ano? Half price na lang eh. 63. Oh. Pero na may tipak sana. Lagi, sa gitna. Sa sentro pag yan. Ano murag nakarak sa gitna, oh. Kanto grabe 5, ano man, 50% na ni. Kani, 50% po na. 35 minsan. 4.77. Natural na. Ito rin mo. Yeah. 77, ano. Ito, mas maganda eh. Walang crack ito. Kani, saka ito parehas na, no? 70 oh. Itong nandiyan, parehas na sila? Same. Kana, oo. Parehas lang ulit. 70, mas dako niya. 200. Ano, mas mahal man. Half price din? Okay. Oo. 35 rin. 35 gyapon. Na. Kanang okay mo to 50% kaya lang na may ano sa gitna. May crack. Oo. Ano yan? Huwag na yan, may crack. Pili ka ng walang crack. Di ba rin mas mahal? Ano siya? Sa Ayala, ay naghan. Ayala na. Napay Ayala kang Lumiere. Kani, pila ka percent ka na kani? Kaman. Kanina? Pila ka, ano? Dini? 35%? Less 35. Itong usa dito, ang mas dakong bato, mas dako yan, ano? Kini man ang dako. Gamay naman eh. Kana, gamay ra, no? Meron 40 lang siguro ni. 40? Tagpila man po na? 33 lang. 9. May raman. Oo, lagi, pero na pa mo siya ipaikot, oh. Bagit, ginagmay ko.
Bisa na diamond yun. Natural kamo pero dagan magkrak-krak po doy. So, mas hiluang ano tong lab grown. Mga lab grown na kita. Kan na, pila ka percent ka na? 50. 50% yan? Pila na lang ka na? 53. 54, 650. 54? Pila man sa una diya? Messi? 109? Ang gamay man ang bato? Kana unta kaya lang na may crack sa gitna gan. Ayaw na lang na dito. Kana oh. Ito oh, 50% na yan. Pero gwapo eh. Lagi yun na lagi. Attractive, no? Attractive lagi? Parang pati ay. Ikaw, kung gusto mo yan. Na may crack gitna gan. Sa sentro pag yun nakabutang yan. Nice ang niyang design. No? Ikaw, kung gusto mo yan, di ko mo. Naman. Baka magsisi ako habang buhay ba? Wala nga. Kaya naman murag 1 karat ano, pero gamay ano. Kaya kahit magudang yan kalipo. Kaya nilaburan naman tanon ni. Pila ka na kanina to dahil kanang nasa square? Tagpila ka na kanina? Kaya nilaburan dahil man tanan na. Kanang 1 karat na 1 karat dire. Nalaghan niya. Kanang 1 karat tagpila. Babae? Oo. Kana. 1 karat na na. Oo, 1.16. Na mo 2 karat? 88 na siya. 88. Pagka ano? Lab grown naman na. Oh, lab grown lagi. Oh, lab grown dahil wala kang makitang crack. Di half price. Half price na eh? Ha? 35 di hapon. Ha? Half price. Di 1 karat na siya eh. Kanina nakalagay na LG. Uy, basurahan ang SM. Na LG. Wala, pero namin na mo. Scale kita. LG. Lab grown diamond. Pila na abutin ka niya? How much na? 57,000. Oh. Ikaw, gusto mo? Pang babae man? Ikaw nang bibili yan. Bilhin na naman ka, bibili ko lang doon sa kulon. Kanina. Hindi ka na nag-upat Kanina, na I'm Lumiere. Sana ba na yun? 170. Kanang square dia diamond pud na lab grown gyapon no. Kanang ano gwapo rin yung forma no, parang triangle na ano. Gari ko, ibaw sa ano na ako ibutang. 173. Ha? $173. Pila man eh? 112. Ha? 450 after discount. Pila ang discount? It's 35. Uban 112? mo ani? Kani. Uban mo ani Ah, ang di- tindahan? Wala ano eh. Same na lang ba sa inyo? Sino na mo na? Pareho sila din. 112,000. Oh. Uy, ang ganda. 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 Ano siya may tawag sa ingan? Ere? Rot? Ganda. O na day, ang ipasa sa ko ang email ay ipakuan ng daw transact. Ay, kuan. Princess. Step by step ba? Pero poston sa daw. Kanang nasa ito nga, 1 karat ka pin? Wala ba sa inyo? 1
155 man tanan. Oo, 1.05. Kanang makita ko kanang ano tayo, kanang isa dito pa. Kanang, ano? Lalahi lagi na. Gamay. 1.90. Emerald. Pila? Lain ang color lagi. Murag yellow. Champagne na po. Di ba ganyan yung binili mo last? Yellow ang color ng bato. Pero maganda yan. Pila man ang ano nila? Mr. T. Lab grown tayo. Ulang brown. LG. 154. 107? 107 daw? Pero malaki ang bato ha. Bale, 1.9. Almost 2. Yan lang, murag ano. Ha? Murag ano sa akin. Sikip? Oh, sige. Konti. Pero sa akin yung kasya. Sa akin yung kasya, tino. Kasya ko mo niya? Kanang dako tayo. Oo. Ay, hindi nga kasya eh. Para dito sa kamingking lang. Kalingking lang. Hindi magkasya dito sa kabila na. Pikas. Pero nice. Naku, magpaano pa tayo niya. Magpa-resize ka na. Ha? Pa-resize mo. Okay na naman ha. Okay, 30 minutes kung ano. Pero diamond gaya ni. Lab ko na. Nagmunta. 107. Ika nang ano tayo. Kana pang lalaki na. Lab ko rin diamond gaya po. Bubbles na. Bubbles? Murag, ano ba? Talagang puti, no? Walang carbon? Murag, wala kang makitang carbon. Hindi, labron nga. 181 ko, no? Ano naman na yung blue? It's 35. Ha? 35. 35 pa gano'n? Ito ba? 35 no? 35 o 50%? Oo, Oh. 50 siya. 50? 50? O, bilang mo. Ay, thank you. Na-grade mo 35 no? Oh. Blue 50. 90. Yay! 90? 90. Ano? Anong oras na? Ay. Tignan mo oras. I miss out. Ano, gagmay man ng bato, no? Pila ka karato, 24? Bayaran mo ito, uwi na tayo. Urag na. Kaning dako kanina pang babae. Pagpila man na, kanina? 306. Pila man ang ano ka na? Anong ano niya? Plus 35. Anong tuldok? Green and blue man nakabutang? Plus Oh. 35. Oh, 199. 199. Itong isa. Itong isa ito. 107. Ha? 107. 107 to? Mm. Ito. Balikan mo. Ayan. Meron kayong certificate nito, no?
35. 35 din ha? 100. 107 to. Lama lagi blue. Lagi. Blue and green. Yung 112. Ha? Di ba 107 ka mo kanina? Ito siguro. Kaning usay to? 112 din. Masya mas may kani o yung murag pyramid. Kanang ano to? Kasi makita ang duha para mai-compare natin. I-compare lang. Ini? Ano naman madumi yan. Yellowish ito. Clear lang. Champagne o white. Asan ka ba? Blue ito. 50% eh. Blue man. 50. 50% na na. Ayan. Kani, kuhanan ko 77. Kani. Kuhanan na ako 77. Kani. Pero if ever sila, hindi na ako ma-resize. Ha? If ever ba? Di mo ma-resize to? Oo. Dili. Okay, may bato siya dito. Ayan. Madaot siya? Di lang matipak nga na. Maigo. Gamay lang. Talagang dito lang talaga. O di, huwag mo nang ipa-resize. Pwede na yan sa kamingking. Mag-diet na lang ko para mag-asa. Ilagay mo lang sa ilong mo dito. Yun na lang. Pero wala kay certificate nito eh? Uy, kadugay na ni mong client ng Emrolia. Never yan sila nag-certificate. Kana, sige. Never yan. Pero sure na, daya mo na. Alam yun. 8,000 ang usa. Pero less 50, mga 4. 4 times 3. 4, 8, 12. Tagal mong mamili ah. 8,000 mga gamay. Ha? Dapat lang. Kasi sigurista mo ka. Pero gwapo rin itong isa dito oh. Bili mo rin. Oo. Basta pa may pambili, no problem. Pero mura yun. Number ginagamit yung mga pag nag-purchase yun. Ha? Okay. Ito. Akin na ito, ako. Gusto mo rin? Meron din, separate. Ano Ay. na? Sila na yun eh. Ako, subuhan na dito. Mobile number na. 0920 126 0095. Mario Jim. Yes, ma'am. Sa'yo na lang ma'am. Ikaw naman din, nakapangalan ah. Kaya mo akong pangalan ha? May discount ng senior. Nasanay. Na-spoiled. Na-spoiled. Pero yung mura lang yung one carat nila. Saan? Siya, mura. Di Ayun ba lang magkano na? 40 kanina sa ganun. No? Yung one carat na lang, mura 140,000 lang. No? Di ba? 42. 44. Hindi, ganun. Half. 40, di ba? 40 lagi. 44. Mura. Dito sa ano, mahal eh. Yung Sarmiento, bitaw? Ayan? Oo. Labron? Oo. Di pa sigurado dahil walang tatak sa gilid. Ayan. Ito mayroong tatak eh. Mga. Mura yan. Mura ang kanilang ano rito. Hindi ko rin mo na. Bilhin mo? Bilhin mo? Pero, suot ko na rin. Pero bigyan mo rin ako ng ano yung ganon. Bigyan mo rin ako ng case niya para, ano na. 6, 7. Kailan lang? 77. Registrado.
27, ano tayo? 50 pesos. 50 pesos. Hindi mo tinignan doon. Meron pa? Ay, hindi ko nakita. Lalaki oh. Saan mo na tayo? Lab grown Japon? Iya. May malaki pa din nun dyan. Yan, oh, ganda. Sayang, eh. Blue light daw. Hmm? Blue light. Love grown nga oh, nakalagay oh. Yun lang. Ganda Yung oh. sa'yo, tignan mo kung ano, Anong gagawin niya? mag-blue siya. Namoy tester sa lab grown tayo na? Wala, sir. Wala? Sila ang nag-test, wala. Ah, sila na? Yung sakit na, ganda. Ganda. May solo din doon. Yun o, laki rin yun. Oo. Yung mas malaki ito. O ito. Ang malaki ito. Mas malaki akin no. 2 cars may ganda. 3 ito eh. Oo, kasama na yung mga maliliit. Hindi. 3 ito tapos 60 ito. Yeah? Oo. Paano mo ano? Sabi niya, nasa resibo. Diba? 3.60 to. Ah. Ganda rin ito. Lagi, mas malaki ito doon sa gano'n. Yung mga nalaki ba yun? Maliit. Mas malaki yun. Eh, pwede ko malihog o baksain. Itago mo. Ilang karas na yun. Kana. Ay, Isa. siya gusto mo yung kana. mga wala na. Ang ganda. Oo, ang ganda. Ganda sobra. Oh my God. Ang ganda. Bili mo to. Pag tumaas na, bibili mo 100 na yun. Ah, ako bibili niya. Yung silver. Kana. Narinig mo, ma'am? Bibiliin ko asawa niya ako. Ang sama, no? Bibiro lang ako. Ikaw naman, masyado ka naman, oy. 480 to 95 carats. Kana nga sa tunga? 2 carats? Mm. 2 Mm. carats. Mm. Oh, 2 carats. 2 carats and 90 ano? 2 carats lagi yung sa'yo? Oh, 3 carats kasama na itong mga maliliit. Mori ay. 3 carats kapin yan. Eh, ano ito? Ay, blue din to. Half price din to. 50. Oh, half price din, oh. 240. 240 na lang. 240. No? Oh. Kaya lang, pang babae man. Meron naman na siya, no? Ano siya? Ha? Wala mo pang lalaking ano, mga ana, Kana. dagkun ta. Pwede rin yan. Kana. Pila wala. Mura na lang. 176. Na, ang mga 50? ng bato, oh. 76. O 50. Blue rin, oh. 50. 50 lahat dito. Oh, nice. 50. Very good. Very nice. 50%. Yan, ang ganda. 70, 80 cup. 2 carats and 40. Bato. Dagko ba to, no? Pila bato nito? Wala, nice. Sa lakas siya. Kasya. Kasyang-kasya lagi. Ang ganda. Ano sir? Kasya. Pila na siya? 176. 100.
100 na? 176, 100. Check ko lang. 90 na lang, ito. 176, 800. 6, 1, 88 na lang. 88, 88. No, sakto. 88 sakto. Nagko kayo ba to? Nice kaayo. O lagi. Baga, product ko. Wala lang, para mabusog ka. Bayarin na kayo mo ato na ta. Times up na daw. Muli na may kayo. 88 Musa kayo na? pa mi. So, Wala na sir. Ha? Go na. Para tatlo. 14 carats na. Isa na lang kulang. Ganda. Ganda lagi, dagko ka. Ganda. Tag-point ano siguro. Tag-point ang ilangan bato nito. Yan ang total niya sir. 16 pieces yata yan eh. 2.4. Tapos 2.4 karat. 12 lang. 12, 2.4 divide 12. 2.20 each. Kasi malaki siya talaga. Oo nga. Nasaan na yung aking ganito? Yung aking pangsilip. Nasaan na? Ay, dati. Yung number 09 20 126 126 0095. Ano ba naman ito? Nasilip ko kasi ang gaganda. Ay, sobra. Ang dami na nasilip na lahat. Yan ang pinakamaganda. 88,400. Ito na akong pwede lang. So, nawarat na. Usually, mamasyal ka sa Cebu di ay? Yes, Ha? Magawas ang kwarta? magawas libo-libo, no? Di bali, pagbalik na to dito, mag-save na punta. Yun nga, mabalik na punta kang ma'am. 88,400. 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10. O, 60, 10. Tingnan mo wala. Pila, day? 88,400. Pictures. Ayun. Tamang tama. Yung box na maganda. Napaman di ay diri oh. Napaman di ay napaman ni. Pwede makita na kana tanawan na to. Tanawan natin dito. Naaman di ay diri oh. Sayang. Kana na lang kuhanin ako di oron, di na yan. Kana oh. Ngayon naman di solo oh. Kana oh. Ano? Mas maganda naman yan. Mas maganda naman yung kinuha. Pero malaki yan. Laki yan. Kani tayo? Alam ko, lagi nila ibutang dito no. Lagi. Makapain siya na. Natural. Natural yan? Natural din. Ito na guys. Natural. Wala naman ito. Percent ka na. Nalik sa display. May percent ka na. Paan lang. 10%. Oo, gamay yan. Malaki na. Eh,
Ano ito? Ganun. Itago ni ha. Tago. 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 Malaki yun. Tago. 425. Ha? Di, kanang ano na adi ah. Kanang na yellow gold. Ah, ito. Yan. kana. Yan. Na. Lab, 60. lab grown yan. Natural. Ano Walang siya? safety. 10 lang. Ha? 10% lang. 10%. Ilang carats ito? Love grow man di ay. 1.26 carat? Oh, nakalas ano siya, 35 pala. 35 man di ay. Promo. Love grown? Lab, hindi, dili lab grown, natural. Pero, Ano natural? Natural siya. Kung 35 na pila na ni. 360. Hmm. 35 to 34. So, ano, mas mahal eh. Mas mahal gid ang Mas natural. mahal, oh, Sabi ano? sa iyo. 126 carat 18K din. daw yan. Oh, lagi. Nasaan na itong Kaya pansilip sing ko? mo, ako na nagsuot. Sing ng silip ko na saan eh. Hindi bagay sa babae. Saan siya? Silipin ko muna. Maganda ang bato nito siguro. Maganda lagi. Walang crack oh. So, solo lang siya. 126 carat. Mas mahal ko 30. Wala, balik tuha, mala ano eh? Magkano? 200? Ay, 234? 234. Ano? Okay na, sa sunod na lang. Kasi nasunod. Yaya na, nakamura. yaya na. Yaya na, bulsa. Ito ano man oh. Yan na na. Mas mura to, 88 ra. Kaya nga. O sige, isuot mo na. Kanang na diya. Bongga. Wala nang mas malaki pa no? Wala. Mas mayon na ng isa. Iya, pinakamalaki no? Yan. Ito, murag pansin eh. Wala sila wala sila yung mga display sa Bohol yung may ano. Wala lagi. Oh, sa Alcoraz mo. Eh, wala. Yan, mahal yun. Okay, salamat kaya. Thank you. Kasi ito one hotdog sila. Wala. Akala mo ano. Kaya Ma'am Lovely na. Wala na silang box. Lovely day. It's my birthday today. Ayun. Ano? Swerte na birthday ko ano. Yeah. Thank you. Salamat ha. Thank you. Oy. Tang. Sarap nung juice ah. Sarap nung juice. Masarap yung juice ba? Yung pineapple. Ay, masarap. Oh, pag malamig, no? Sarap. Ay, masarap. Pineapple juice. Sarap. So na lang, bubugak. Nagtapay siya saan? Ano pa yung kaya? Kaya marami kang juice sa katawan ko. Napipiga ka. Ano yan? Parang Ferrari yan ah. Ganda oh. Wow, sport car oh. Oh. Sus, magkano yan? Mayroon na naman bagong ano, Toyota na yung Supra yan. Supra no? Wow, Supra. Ganda. Supra oh. 86. Ganda. Ganda ng forma no? Kaya lang lubak, delikado sa lubak ito. Ay, huwag mo ilagay sa ano ba? Eh, di mo maiwasan, maraming lubak sa kalsada. Wow! Pintuan pa lang niya, oh. Ganda. Oh. Ha? Oh, pang ano lang to. 2 doors lang, oh. Sport car yun. 2 doors. Doon na sa kabila, dadaan yung ano mo. Doon. Nga. Ganda. Ha? Ganda ah. Kano? Tipid lang. 2.3 lang makina. Ha?
2.3 lang makina. Sus, ang liit ng body, oh. Oo. Malakas Tipid yan. lang. 2.755 million. Tipid lang, oy. Mahal lang. Mahal lang. Yung one car, tinignan ko, mayroon talaga. Yung nakalagay talaga na lab grown diamond. Pero yung kanyang gilid na ganyan tinignan ko mabuti. Parehas ng atin din ang green-green niya. Maganon-ganon ang green-green niya eh. Ganon talaga. Yung atin talaga, lab talaga. Lab talaga. Kasi yun ang tinignan ko kasi pinainikot ko. Sabi ko, the green-green na kasi jay. Yung atin ganon eh. Kaya yung mga nagbebenta rin dyan, takot sila magkaroon. Pwede mo ibalik eh. Oo nga. So winner sponsor, keychains. 3 for 100. Shot glass. Bato Oh. pili mga Na mo shark tot, ha? shark tooth bracelet. Ha? Ang gagmay man, may dag ko. Dagko kayo? Oo. Ano dag? Ha? Dag ko ba? Ano ta? Shark teeth na dag ko ako lamang. Yan ang gusto ko yung shark teeth na dag ko. Awan, anda makaproduce sila rakya lang dyan. Yung mga kinuha ko, course mga Hindi talaga presyo niya. Talaga lang pinapalabas nila para may press ka. Tan, taxi tan? Taxi na tayo? Para si Titan maliit. Wala, oo. Oo. Mga pusa, ang gaganda ng mga pusa sa taas, oh. Ganda. Ay, hindi mo ka naman, no? May pusa pa, oh. Ang ganda nung maliit na bulldog doon, oh. Ang ganda, oh. Yun, oh. Ang cute, oh. Wala, oo nga. Ang ganda, no? Ang ganda naman. Magkano kaya ang ganyan? Mahal yan, sigurado. Wala, ang ganda. Ganda lagi niya. Oh? Oh? Ang ganda. Oh, lagi. Walang price na nakalagay dyan, oh. Lalo na sa baba, ang ganda yun nasa baba, oh. Yung, ano? Yung isa doon, oh. Oo, ang ganda Ang rin. ganda, oh. Oh? Oo, ang ganda. Yung pusa, oh. Nanginaman ka na ito. Ayan, ang gaganda. Ang cute. Ano yung Pomeranian nito, no? Ayaw ko yan, is na. Ang Pwede cute. ka bilhin mo. Ang cute nito. Oh, ito, oh. Ang cute, oh. Wala, ang ganda. Ang cute niya. Sa Manila lang, mura lang yan, ganyan. Kasi sa Bulacan sila Mahal bumibili. na rito yan. Ha? Magkano kaya yan? Tanungin mo magkano. Wala may tao dito, oh. Tanungin sana ba? Tayo, mahal yan, oh.
Wala, may presyo na. May para makita. Nangina yata eh. Tan? Yan wala. Napay rabbit. Mga rabbit ah. Tan? Doon ang CR, di ba? CR. Ayan na yung kinapicture mo, oh. Diyan na naman. Doon ba, CR? Ha? Doon, banta. Bali, 1 karat nila. 1 karat nila doon. 40 nila ganyan. 40 mahigit. Tercho, ang tubo nila, almost half ang tubo nila. Pero doon sa Sarmiento yun, meron akong nakita noon. Pero may Sobra. singsing na. Ayan, may singsing na rin. Yung kanila, yung kay ano, hangina. Mga nasa 80 mahigit. Ito, Sarmiento. Tercho, sa kanya, 3. Ha? Usapin mo sila. Sa gitna ka ba? Sa tunga. Lagot na. Tunga, sa tunga nila. Pwede sa gitna na? Yan, ganda. O sa mga tataas nga kasama mo, Japanese yan? Thank you, salamat. Okay ba? Laki lang ng tiyan ko. Nakaganyan naman.